what's up guys? Naisipan ko po na mag-vlog today na hindi ko naman talaga i-upload at matagal ko pang i-edit. So pupunta kami today. Pupunta kami today sa Singalong Campsite Hills. Basta yon, Singalong Campsite Hills. Kay Singalong Nature Campsite Hills. Ayun, yun yung totoong pangalan niya. So kasama ko ngayon yung assistant ko, charot. Yung BFF ko, and then we're going there and I'm gonna take you there. So let's go. Yeah. So, ang init ng panahon at ayaw natin umitim. Ano ba to? Ano ba tawag sa ganito? Sunblock. Magsa-sunblock tayo. Sunblock. Okay? Sunblock, guys. So, meron kaming tour guide. You know how old he is? Si Tantan. Hello ka. Sige, akit na tayo. So, medyo rough ang daan natin. So, dahan-dahan lang tayo. Ba't pala? Mataas na kotse, hindi mo. Sir, kakaliwa po tayo. Kaliwa na agad? Malaking bato tayo. Dapat sabi ko po, sandal lang po tayo. Tama? Gusto mo tanggalin ko? Pwede, sige, tanggalin mo na lang. Yan lang naman yung problema. Nakikita niyo yan? May batong malaki. Yan ang problema natin. Pero maliit lang naman ang problema. Ay, gago. Natama yun kasi mawawala yung kotse. That's good. Good job. You're a good driver. Kakaliwa po tayo. Kaliwa? Alright. So right here, we're here. Okay. Nice. Ayun yung car. Ayun si Tantan. Nagbuhat ng aming gamit. Kuya. Ngayon ka lang din nakapunta dito? Oo. Hindi ko na first time nakapunta. Yan, so parang nakokonsensya ako na pinabuhat ko sa kanya yung pagkain kasi medyo mabigat yun. Ay, hindi na siya lumaki. So, from our parking lot, sa 13 minutes walking. So, let's go. This guys, don't you love nature? Gives you peace, it gives you, something to feel good about yourself.
And tignan nyo, sasalita sila. Yan, gusto ko yung mga pinapawisan ako. So, habang inintay sila, feeling ko magtitirintas na ako. Feeling ko medyo matagal pa sila makakaakyat. So, yun lang. Marami ba, anong day yung pinakamaraming tao dito? Friday po, tsaka Sabado Linggo. Hala, pupunta kami sana ulit ng Saturday. Pag weekdays, wala masyado. Monday, Tuesday, Lunes, wala. Ngayon po, dahil Sabado Linggo. Sa ano, linggo, open kayo? Oh, so Monday to Lagi Sunday. naman po nga po eh. Pag Sunday, wala masyadong tao. Wala naman po. Okay. Kaso may mga pasok yung mga friends ko. Punta sana kami ulit ng Saturday. Overnight mo, no? Pinag-iisipan nga namin kung overnight eh. Tignan namin muna yung taas. Tapos, pag napag-isipan namin kung overnight, sabihin namin sa'yo kung ano oras kami uwi. Lagi. So, gusto ko sana videoan yung friend ko doon. Pero, tirintas wala. So, nagtitirintas na ako. Feeling ko kasi matatapos ako pag nagtirintas bago sila makaakyat. Ganun ako ka-supportive. Pero you should try this, guys. You know, it's located in Antipolo. It's very near, not far. Pakita ko sila. Kung ano nila, naakyat na nila. Yay! Si kuya actually hindi namin kasama. Kasama lang namin mag-tour. Yeah. Ay, sarap ng bahay dito. Kubo-kubo lang. Kubo-kubo lang, ganyan. Ay, napagod sila. Napagod din ako. Hinihingal lang ako eh. Ito na yun. Dito tayo. Tindahan. So, akit pa tayo ulit. So, may tindahan dito, guys. Pwede kayo magpahinga. Ayan. Ito nyo naman yung place. Napagod din ako actually, guys. Labas, lagi. Nakapagod din siya. It's not easy. Dun. Daka lang. Nakikita niyo yun? What's that? May alak dun, guys. Gin at Pun Emperador. Yes. Pangmalakasan pa rin mga alak dito. Okay, pupunta na tayo sa tent. Kasi medyo ulan na. Ayan. Sabi namin, dun kami sa pinakataas. Baka sakaling maabot namin yung ano. Hindi namin alam ko ano abutin namin. Yan yung pinakataas. Parang walang silong. Meron po kasi yan. Dito. May tao dyan? Walang upuan dito eh. Ay, walang upuan dyan. Dito na kayo? Hindi kami magkasama sa isang tent, ha? Oo. May tao pa doon. Ay, wala po. Oh, yan doon na. Dito na ako. O, parang may upuan kasi sa labas. Pero parang gusto ko doon. Dito ka na lang. So, andito ako sa loob ng tent. Po tayong binabagyo dito sa camp. Lagi na. So, lumipat kami ng tent kasi medyo muddy na dun sa taas. Mamaya may preview ako kung paano ako bumaba. Napakadumi ng paa ko kasi sobrang maputik. So, bumaba na kami. I think it's safer here. Ayan yung tent. Panorin mo to. Cellphone nung taga dito. Sino nag-video nito? Yung lalaki. Yung galing dito. Pati si Tanta, hindi na Hindi makakauwi. na makauwi. Ito. Oo. Mama naman si Tanta, hindi na makakauwi. Really, we cannot go home because of that. It's not safe. So, buti na lang maraming food si Brian na dala, kundi wala, noodles kakainin namin dito, ganun. Magkakapi ka, dadalang kita dyan. Sige na, bye-bye. Ito pala yung mga kalahi ko. Kain sila.
Ang ano, gin. Ano Yun yun? lang, ha? Baka Kalaman. masyado mataas yun. Ano yun? Kalaman. Ano yun? Mandarin. Shot. Sito na lang kasi. Sama? Ano masama? Sama na kamay. Wala pang tubig. Pinakaya mo pa po doon, Jay? Yun yung mga iniinom dito eh. Ayan, masarap. Masarap. Sarap, no? Kaya naman pala eh. Good lang. Okay, sige. Ako kape lang. Hindi ko alam kung ano iniinom nila pero masarap naman daw. Good morning guys! It's 5 a.m. Bakit na kami ng bundok? Kasi hindi na masyadong madulas. Ayan. Nilubog na dito. Nauna pa siya sa taas. Hindi siya nahirapan. Siya gumamit ng lubid. Kita ba ko? Kita niyo guys. Hindi pwede kayo mag-tent. Paano kami? Medyo mainit na. Pwede ba madudulas to eh? Tayin natin madulas. Feeling ko talaga madudulas siya. Hindi po namin alam kung ano nangyari kagabi, pero naninibago kami sa daan. Binagyo kami, shit. Oo. Pauwi na kami. Guys, and medyo nag-iba na yung daan actually. Pero Tama. hindi ka muna mauna, tapos sabihan mo kami ah. Ito na namin tatapusin ang vlog namin, okay? So, let's see kung kailan ko ito ma-upload. So, ayun. See you on my next vlog. Bye! Ganda sa labas, oh. Diba?